Kumusta na po ang agrikultura sa panahon ng pandemya? Yeah, medyo hirap din, no? Dahil maraming lockdown na mga restaurant and yung mga movement medyo hindi pa normal. And of course, bottom line dyan, ang tao wala masyadong pera. Tama po. Yun ang bottom line. Okay. So, kumusta naman po yung ating mga magsasaka? At syempre, lalong-lalo na yung ngayon na sinasabi mo nga, Engineer Rosendo, na mga tao walang pera. Paano yung mga mag-aanihin nila? Saan nila ibibenta? At sino ang bibili? Yeah. Kaya nananawagan kami sa NFA na tulungan dun sa buying ng palay, no? Kasi kausap natin mga rice miller, medyo lay low rin sila dahil hindi sila kumita last season. And ang ano nila is siguro kung mas malaki ang bibili ng NFA, tutulong na lang sila sa government at kinikilingin nila yung palay para sa NFA and tulungan nila magbenta, no? Yun ang siguro na option na nakikita nila, or maski chilling na lang nila and yung NFA na magbenta ng palay para at least mababa yung presyo. Okay. Bukod doon sa mga magsasaka natin, Engineer, so lalong-lalo na itong mga may mga piggery. Kumusta naman po alam natin mahal ngayon ang per kilo ng baboy. Kumusta naman po ang monitoring natin dito? Yeah, yung sa baboy, abnormal dahil dito sa Luzon, medyo may kulangan, no? So, ang ginagawa natin is from Mindanao, dinadala dito sa Luzon. Kaya, yung port, abnormal presyo. Pero nakikita naman natin na kung continuous naman yung parating ng Mindanao to Luzon, we hope to stabilize the price. Pero more or less, for the past month, medyo tumaas ang presyo. Ngayon, bumaba na, no? Nasa between 140 to 145. So, kumusta naman po? Okay, per kilo. So, kumusta naman po yung kaso ng ESF naman sa bansa? Kasi kung natatandaan mo, Engineer Rosendo, ikaw yung unang na-interview namin na talagang nag-iingay pero hindi napansin. Pero later on, pumasok din ang ESF. Yeah, oo. Kaya dati pa sinasabi natin na dapat yung borders natin ayusin dahil alam naman natin na pag pumasok itong ASF, mahirap i-control, no? Nung pumasok na talagang makita natin umabot na ng Ilocos Sur, sa South Luzon umabot na ng Batangas, no? Tapos yung area ng Davao del Sur, tinamaan na rin. So, yung Mindanao, nakikita natin baka within this year, baka lalawak pa yung infection dun sa area. Okay. So, masasabi natin na ang may iwan is Bisaya. We hope na hindi matamaan yung Bisaya area. Okay. So, ibig sabihin na Engineer Rosendo, ngayon parang lagana pa rin yung ESF na yan. So, kumusta naman po? Ano ang alternate? Kung hindi po ako nagkakamali, meron po tayong yung sinasabing pang-alternate dito sa mga ganito ay yung rabbit. Kumusta naman po yung rabbit industry sa bansa o kaya sa probinsya? Marami kayong nag-aalaga ng rabbit o iilan lang? At ano ang klase ng rabbit ang inaalagaan, Engineer? Sa ngayon, konti pa lang, no? Yung New Zealand tsaka California. Yun only ang popular dito sa atin. Pero mas suitable yung New Zealand dito sa weather natin. Kaya marami na rin nag-umpisa, no? Pero siyempre
yung weight ng rabbit compare sa baboy ang layo di ba? So kailangan malawak ang expansion. Sa ngayon, mahal pa ang presyo ng rabbit, no? Umabot ng 400 pesos per kilo So konti pa lang. We hope na mag-expand yung mga backyard para dumami. Okay. Ito is marami nang nag-umpisa sa mga backyard racers sa Nueva Ecija. Dito nag-umpisa na rin and Bulacan. Ito yung expansion na lang kung gaano kabilis. Okay. May nagtatanong dito, Engineer. So, mayroon ka daw bang masasabing ESF free sa bansa o sa probinsya? Wala. Hindi natin masabi dahil yung mga backyard ngayon tinatamaan, no? Yun ang nababalita natin, yung mga backyard ang tinatamaan. So, up to Ilocos Sur, no? Tagudin, kausap lang natin si Mayor Bersosa. Nasa 2 barangay na dun sa area niya. So, yun ang problema, no? Tuloy pa rin yung paglaganap dun sa mga barangay. Okay, Engineer, merong question dito ng ating viewers. Sabi niya, kumusta na po yung issue ng corruption sa Department of Agriculture na itinanggi ni R.D. Lucrecio na may nagaganap na corruption? May katanungan dito, Engineer. Ang sabi dito, kumusta na po yung issue ng corruption sa DA na itinanggi ni R.D. Lucrecio na may nagaganap na corruption sa Department of Agriculture? Yeah, Mananglet, bali meron, no? Dahil dun sa bidding last time, mas mataas ng 150 pesos kaysa yung mga retail price, no? So, ang ginawa nila is direkta na lang yata ibibigay yung pera sa mga magsasaka. We hope na naibigay na yun, no? Kasi nakikita natin kung pera na lang mabibigay sa mga magsasaka, at least sila na lang bumili kung ano ang bibilihin nila, no? Kung ano ang kailangan nila. Kasi kung hindi, talagang malawak yung corruption. At hinihingi pa rin natin sa Senado yan, medyo busy lang ngayon, para at least magkaroon ng investigasyon dun sa nangyari. Oh, okay. So, paano po yung mga farmers po natin na nabiktima nito ng ganitong klaseng sitwasyon na overpriced na fertilizer, Engineer? Ano po ang move ng SINAG dito? Yeah, dapat mapatawag kang mga mamamayan, no, na ay mga farmers na nakapili ng nakakuha ng stocks, no? And titingnan kung paano binayad ng government yung mga fertilizer. Sa Region 1, I think ang ginawa na lang is hininto yung bidding at ginawa is reimbursement dun sa mga farmers. We hope na may bigay sa mga magsasaka yun dahil kailangan nila yung pera na nabili nila ng fertilizer, no? So, para directly mapunta nila yung pera sa kanila. So, paano po ang gagawin natin, Engineer, para hindi na maulit ito at hindi na mangyayari itong masyadong overpriced na fertilizer ng Department of Agriculture sa mga magsasaka, lalo-lalo na ngayon, kawawa yung mga magsasaka dahil sa pandemya. Ano po ang move ng SINAG para hindi na mangyayari ito? Binabantayan natin, no? Yung I think yung ginawa nilang centralized bidding, hindi na dapat maulit. At dapat yung kung kailangan ng farmers na pataba, either kunin na lang sa mga outlet, yung outlet na lang mag-serve at mas mababa yung presyo, or bigyan na lang ng cash yung farmers para sila nang bumili. Yun na lang. Okay. So, kumusta naman po ang sabi naman dito ni 0928-921-4555? Kumusta naman
Engineer Rosendoso, ang monitoring natin sa imported meat, marami pa bang nakakapasok o nakakapuslit? Marami pa rin, no? Kaya hinihintay natin yung first border na magawa. Yung first border na sinasabi natin is yung pera na binigay inallocate ng presidente, yung 2 bilyones, para matayo yung mga pasilidad, no, ng mga port of entry para lahat na kargamento ma-check dun sa port of entry before pumunta sa consignee. So far kasi ngayon Manang-ilet diretso ito sa consignee, doon pa lang titingnan, no? Pero alam naman natin kung lumabas na yan sa port of entry, malaking problema na yan. So meron po bang dito, meron po bang karapatan ang sinag na halimbawa marami tayong nahuhuling mga nagpapasok pa rin ng mga imported meat? Meron bang karampatang penalty sa mga ito o parang walay lang? Dapat huliin ng LGU, no? And yung mga borders dati, ginawa natin is coordinated with the local government para at least ma-confiscate yung mga produkto. So ang sigurong pinakamaganda is ang LGU medyo stricto para at least yung mga nagpapasok ng mga karne mahuli, no? So far yun siguro ang mas effective kasi wala pa yung first border natin na sinasabi na kailangan pagpasok pa lang huliin na yung mga illegal. Yun dapat ang gawin talaga ng government pero mukhang mabagal, no? Hindi natin alam kung anong reason. Almost 8 months na yung pera na naibigay sa DA, hindi pa na-contract yung first border natin. So sa palagay niyo, engineer, hanggang kailan yung paghihintay sa first border na yan? Baka abutin yan ng ilang taon pa. We hope hindi, no? We hope na pabilisan na ng construction para makagawa ng itong first border inspection. Kita mo, Manang-ilet, yung nangyari sa chicken sa Brazil, di ba? Contaminated COVID. Correct. Oo. So, kung hindi natin sinecheck yung mga produkto natin pag-angkat sa ibang bansa, papunta rito sa ating bansa, kaya talagang pwedeng magkaroon ng contaminated na pumapasok dito sa ating bansa. Pero sa palagay mo, engineer, dahil sa monitoring nyo ng sinag, hindi na makakapasok yung chicken contaminated na yan sa Pilipinas? Dahil noon, nag-iingay ka sa ESF, hindi pinansin eh. Ngayon kaya, dito sa chicken contaminated na to? Wala pa rin, Manang-ilet, kasi kung wala yung first border natin, hindi talaga ma-check yan, no? Dahil dapat pagdating ng mga produkto doon sa first border, tinetest yan. Ngayon, sa ngayon, wala tayong testing. Yung lahat na pumapasok, yung mga dokumento lang ng importer, yun ang sinusundan. Pero yung pag-test doon sa produkto, wala tayong ginagawa. Ay sana, pagdadasal natin, Engineer Rosendoso, na yung nangyari sa ESF, na unang-una ka, kung mismo ang testigo dyan, unang-una kang nag-iingay dyan hindi na magaya itong contaminated chicken na to. Yeah, we hope na huwag maulit. Okay, at maraming salamat, Engineer Rosendoso. Alam kong busy ka, ading, at binigyan mo pa kami ng time para makapanayam ka namin at makibalita. Baka mayroon ka pang gustong sabihin sa mga nanonood sa atin sa Facebook at nakikinig sa kanilang mga radyo na hindi ko natanong. Go ahead, Engineer. Yeah, Manang-ilet, I like to take this opportunity na sabihin sa mga consumer na kung pwede, supportan na lang ng ating mga local na produkto at ito is fresh na katay pa and
matutulong pa natin yung mga magsasaka natin at yung local industry. Yun lang, Manang Iner. Ang opinyon at kuro-kuro ng taong bayan ay mahalaga sa isang lipunan at karapatan ng mamamayang malaman ang mga nangyayari sa kanyang bayan. Sa palatuntunang ito, may papaalam sa mga tao ang mga kaganapan sa kanyang kapaligiran. Ito ang Talakayan sa Sunshine. Lunes hanggang Biyernes. Talakayan sa Sunshine. Talakayan sa Sunshine.